Maya tapo, actually, dating amin mural, dati artist na ay sa dating nga nagkatrabahoan kami. Kita tanong malagip yung ada di mural, hindi ko ang inararamid dati sango ti Central School, hindi akong penny pure gold. Ket dito yung pinintaan ng side of the wall, iso na-highlight ka di buo nga painting. Iso nga, sinublan nagsuna after 20 years, dapat na sunat ilo wag kinasarita nga i-render na DJ artistry na about DJ mural nga inaramid na 20 years ago. So nag-present suna last year, so kasta ako. So kajet effect na. It's more of Ilocano kung traditional with the modern touch. So kajet anana ako. Mas abstract. Yes, ako LGU funded detoy nga himala niti gusto nga proseso idi last year. Then so tatadala yung start ako kasi we're trying to solicit also the paint from different suppliers ngayon. Tano makatigit tayo ako. So medyo naibayag. Di ba sa tisarita mi before family namin eh. Naladaw suna na supposed digin ko na no kaya before family namin. Di maya. Yung na kaya, siyempre during the month of February.